cases dito, cases doon, maraming namamatay. Hindi lang po nangyayari sa mundo. Gera sa Afghanistan, di ba? Baha sa USA, di ba? Sunog sa ibang lugar, napakadami po. Kung titignan mo lang talagang nakafocus ka sa problema ng mundo nito, talagang mawiwintag ka talaga. Ipapansin mo ang tao ngayon, di ba? Yung ngiti nila, di ba? Yung tingnan mo sa mata, nakapismas na nga sila, parang nakikita mo yung lungkot sa mata nila. Kaya pinapanalangin na rin, kailan, nagtatanong kayo sa isip mo, kailan kayo God babalik sa dati? O babalik pa ba sa dati? Kasi parang dumati yung kaibigan mo, yung parang kakiharating kami sa oh, dyan ka muna! O muna papasok! Hindi yung dati na mag-bless ka agad, di ba? Kaya sa panahon kasi ngayon talagang nag-iingat ka na eh. Si Hope, di ba? Napakatindi rin siya na anak ng Diyos. Man of God. Ngayon, ang aking papangalan naman sa umaga dito ay tungkol naman kay Elijah. Kung matatandaan po ninyo yung pinangaral ko po dito din ng prayer fasting sa Enoch, walk with God naman po siya. Bakit napili ko si Elijah? Kasi silang dalawa lang po nagkaroon po ng Bible na hindi sila nakaranas ng physical death. Ngayon, Elijah. Basahin po natin text natin sa Santiago chapter 5 verse 17 to 18. Okay? Basahin po natin. Sabi dito, si Elias o sa Tagalog, si Elias ay isang tao na tulad din natin. Nang mataimtim siya, nananalangin na huwag umulan. Hindi nga umulan sa loob ng 3 taon at 6 na buwan. At nang siya'y nanalangin para umulan, bumagsak nga ang ulan at namunga ang mga halaman. Mapapansin ninyo, mababasa talagang napakatindi ang panalangin o prayer ni Elijah. Di ba? Yung word na mataimtim. Minsan kapag nananalangin tayo, minsan hindi mataimtim. Di ba pansin po natin kapag upod tayo, maraming pumapang sa isip natin. Yung problema, yung naranasan na ba talaga natin yung talagang communication sa Panginoon, talagang naramdaman ang presensya niya. Kasi sa panahon kasi kapag nananalangin ka, maraming sumisi sa utak mo na hindi ka makafocus sa Panginoon. Diba? Pero yung word na mataimtim, siguro yung communication na kaya talagang sobra talaga. Kasi yung word na huwag umulan, hindi mo umulan ng sa loob ng 3 taon. At 6 na buwan. Ganun katindi yung prayer ni Elijah. Diba? Kung mapapansin po ninyo, bakit pinakinggan ng Diyos ang prayer ni Elijah? Alam niyo yung sekreto, napaka-masunurin ni Elijah. Grabe, sobrang masunurin niya. Sabi, pumunta ka dito, pupunta si Elijah. Punta ka doon, pupunta si Elijah. Kaya sabi, si Propeta Elijah ay isa sa pinaka-interesante at makulay na tauhan sa Biblia na ginamit ng Diyos sa isang halagang yugto ng kasaysayan ng Israel para labanan ang masamang hari si Ahab at mamuna sa pagpapanibagong sigla sa panampalataya ng mga Israel. Hinamon kasi nila yan si Hari Ahab, isang masamang hari na naghari sa Hilaga mula noong 874 hanggang 853 BC. Inihulang Elias na isang tagtuyot ang darating sa buong bansa bilang hatol ng Diyos sa kasamaan ni Hari Ahab. Pero imagine, napakabuti pa rin ng Panginoon sa ating buhay. Sa nangyayari sa pandemic nito, di ba? Hindi naman tayo pinapayan ng Panginoon. Minsan ba tumaba tayo eh. Yes, imagine niyo, di ba? Tumaba tayo. Kasi kung mapapansin mo yung kapag anak ka ng Diyos, hindi ka napapabayaan. Tatanpo niyo yan. Imagine mo, di ba, bumusog ka, bumabo ka, di ba, pumuti ka. Kasi pumuti ka, nasa bahay ka lang kasi di ka lumalabas.
Siyempre hanggang matulog, kumain, matulog, tatama ka talaga, di ba? Pero kung kalimutan na yung manalangin sa Panginoon. Siyempre naman, di ba? Mahal tayo ng Panginoon. Pero, imagine mo yung provision ng Panginoon sa anak niya, hindi ka niya papabayaan. Amen. Tama. Kung imagine mo unbeliever, bakit? Kawawa po sila. Bakit? Wala silang satandalan. Mahirap ka na nga. Sabi nga ni Brother Rizal, mahirap ka na nga. Kung hindi ka kakapis sa Panginoon, talagang hihirap ka. Luke chapter 1 verse 27, there's no impossible with God. Walang posible sa Panginoon. Di ba? Ito ang bakit napaka-interesante ang buhay ni Elijah. Pansinin niyo, ang Diyos sumunod kay Elijah. Kasi si Elijah, siya ang unang sumunod sa Diyos. Bago answer ng Panginoon ng prayer mo, sumunod ka sa Kanya. Sabi nga ni Brother Rizal, purihin ang Panginoon. Siya lagi ang pasalamatan. Siya lagi ang sambahin. At wala na iba. At alam niyo ba, sino ba talaga si Elijah? O Elias sa Tagalog. Next slide. Si Elias ng kahulugan ng pangalan ay ang Diyos ang aking Panginoon. Meron talagang meaning ang pangalan ni Elijah o Elias. Ang Diyos ang aking Panginoon. Kaya minsan kapag nananalangin tayo, ang Diyos ang aking Panginoon na aking sinasamba. Diba? Ay nagmula sa Pispi, sa Galaan, ngunit walang nabanggit tungkol sa kanyang pamilya o kapakanakan. Hindi pa ako Christian that time, nanood ako ng Super Bowl. At ang una kong napanood sa maraming serye ng Super Bowl, si Elijah. Kaya inanap ko ng binasa ko yung story niya. Kaya yung topic natin sa umaga dito, dadagdagan ko na lang po na next slide, the extraordinary life of Elijah. Bakit siya tinatawag na extraordinary life? Diba? Kasi sabi nga sa una, diba? Paano naman din natin ang kapwa din tao si Elijah? Katulad din naman din natin. Pero bakit anong extraordinary sa kanya? Bakit siya pinili ng Diyos? Diba? At bakit lahat kung anong pinapanalangin niya, sinusundan ko ng Diyos? Okay, number 1. Number 1 po tayo. Created endless food. Okay? So, 1 Kings, chapter 17, verse 9 to 16. Okay? Medyo mahaba po ito. Okay? Kaya sinabi sa kanya ni Yahweh, umalis ka rito. Pumunta ka sa Sarepta, sa lupain ng Sidon. May inutusan na kong isang byuda na magpapakain sa iyo. Kasi tagutom kasi. Diba? Pumunta nga siya roon. At nang papasok na siya ng pintuan ng Luzon, nakita niya ang byuda na namumulot ng pagano. Sinabi niya sa babae, "Maaari mo bang makainom?" Aalis na ang babae upang ikuha siya ng tubig nang pahabol siyang sabihin, "Kung maaari, bigyan mo na rin ako ng kapirasong tinapay." Sumagot ng babae, "Saksi si Yahweh, ang iyong buhay na Diyos, na wala kaming tinapay. Meron po kaming kaunting harina at ilang tatak na labis. Namumulot nga ako ng panggato upang lutuin iyon. At makakain man lamang kami ng anak ko bago kami mamatay." Sinabi sa kanya Elias, "Huwag kang mag-alala." Imagine mo yung sabi, "Huwag kang mag-alala. Pumunta ka na at gawin mo ang iyong sinabi. Ngunit ipagluto muna ako ng isang maliit na tinapay at pagkatapos magluto ka para sa iyo. Sapagkat ito ang sabi ni Yahweh, Diyos ng Israel. Sapagkat ito ang sabi ni Yahweh ng Diyos ng Israel, hindi ninyo mauubos ang harina at sa lalagyan at hindi rin matutuyo ang nangisan sa tapayan hanggang hindi sumasabit ang tagtang araw na papatakin na ni Yahweh ang ulan." Next slide. Ginawa nga ng babae ang utos ni Elias at hindi naubos ang pagkain ni Elias ay namagina sa loob ng maraming araw. Hindi nga naubos ang harina sa lalagyan at hindi rin natuyo ang langis sa sindan. Tulad ng sinabi ni Yahweh sa magitan ni Elias. Imagine niyo, di ba? Created endless. Kaya minsan, di ba, nag-aalala ko, wala ko sa kanan, wala kaming kakainin. Pero minsan may tataka to. Utang po kayo,
O sige, bayaran ko na lang. Imagine mo, ang kumamit ang Diyos. Di ba si Elias nga, ang uwak, di ba ginamit ng Diyos para makakain si Elias, di ba uwak? Mas mahal tayo ng Diyos. Kasi we are created in the image and likeness of God. Di ba? Kaya minsan kung problema rin tayo, siguro pinahintulutan na Diyos na butuin tayo. Pero hindi naman siguro talaga araw-araw. Para maranasan mo ang presensya ng Panginoon na hindi ng pagkain ng buhay ang tao, kundi salita ng Panginoon. Kasi muna, di ba, pinaranas created in less food. Di ba? Ganon kapag makapangyarihan ang Diyos. Ang Diyos na sinasamba ni Elias, ang Diyos din natin sinasamba hanggang ngayon. Kaya palapakan natin ang Diyos na buhay. Ngayon, created in less food. Pangalawa, restore life. So, 1 King chapter 17, verse 24, hindi nagtagal ang nagkasakit ang anak ng biyuda. Nagkasakit yung anak ng biyuda. Lumuha ang sakit ng bana hanggang sa ito'y mamatay. Kaya sinabi ng babae kay Elias, anong ikinagagalit mo sa akin? Lingkod ng Diyos? Naparito ba kayo upang ako'y sumbatan sa aking mga kasalanan at patayin ang aking anak? Next slide. Akin ang bata, sabi ni Elias. At kinuha niya ang bata, ipinanhig sa itaas, asilid ng kanyang tinutuluyan. Inilagay niya ang bata sa kanyang higaan. At nanalangin, Yahweh, aking Diyos. Ito ba ang gaganti sa babaeng nagpapagandang loob sa akin? 3 beses siyang dumapa sa bata at nanalangin ng ganito, Yahweh, aking Diyos, hinihiling ko pong muli ninyong buhay ang bata ito. Dininig ni Yahweh ang dalangin ni Elias at muli nabuhay ang bata. Di ba nakakabibig balahibo, di ba? Kung ating Panginoon sa Kristo, di ba? Binuhay niya, patay na kanyang kaibigan. Di ba? Ngayon naman, ipinakita din ang kapangyarihan ng Diyos sa magitan ni Elias na pwede palang bumuhay ng patay. Ang nalala ko doon sa preaching ni Bishop, yung merong natuklap ng ahas, di ba? Pinalangin ni Bishop sa magitan ng po, gumaling yung tao. Kaya, kung kaya ni Elias, kaya din natin. Pero, magiging sukdulan lang natin kung kakayanin, kung talagang meron ka talagang relasyon sa Panginoon. You are guided with the Holy Spirit. Nagsasalita ako sa harapan po ninyo, hindi po ako karapat na akong salita kasi nahawa din po ako ng pangakama. Pero, I try my best na sabi ko, Lord, hindi mo nagawa kasi preaching. Kagabi, natulog ako ng alauna, wala pang internet. Sabi ko, matagal na ito binibini pastora, Augusta. Ang dami ginagawa sa school, mga pinapagawang module. Masala online. Sabi ko, Lord, hindi ko. Pero sabi ko, Lord, tulungan mo, ano kayong nung i-preaching mo kay Elijah. Pero imagine ninyo, nung binabasa ko ito, di ba imagine ninyo? Bukod sa nag-create siya ng endless food, binuhay niyang patay. Di ba? Ganoon kapangyarihan kung tayo na nanalangin. Pinakita siya ng Panginoon. Di ba? Next slide. Okay, tapos na tayo sa pangalawa. Pangalawa, destroy the fabric o Baal. Tandaan po ninyo, kasi kung first na to kasi kay Elijah, medyo tinagalog ko na sa unang King chapter 18 verse 22-40. Muling nagsalita si Elias, ako na lang ang natitira sa mga propeta ni Yahweh. Samantala may 450 ang mga propeta ni Baal. Dami, no? Magdala kayo dito ng 2 toro. Hayaan ninyo ang isa sa mga ito ay patayin ng mga propeta ni Baal. At pagkatapos ay katayin na ilagay sa ibabaw ng mga kahoy. Huwag ninyong sisipihan. Ito yung part na hinamon ni Elias ang mga propeta ni Baal. Diba? Kasi sikat sa propeta. Hello? Sikat kasi sa propeta si Baal. Siya ang Diyos ng mga Sabi dito, gayun naman ang gagawin ko sa pagturo. Pagkatapos, tawagin ninyo ang iyong Diyos at tatawagin ko naman si Yahweh. Diba? Ito yung competition eh.
Di ba? Tawagin mo yung Diyos kong si Baal, tatawagin ko naman ang Diyos kong si Yahweh. Titignan dito kung sino makapangyarihan, si Baal ba o si Yahweh. Kaya sabi dito, ang Diyos na tumugod sa magitan ng apoy, siya ang tunay na Diyos. Di ba? At sumagot ang bayan, sang-ayon kami. Unan, context. Di ba? Siyempre, kapag context siya, marami din nanonood. Di ba? Ngayon, pasiklapan. Sino ba ang mananalo? Parang ngayon, sino kayo mananalo? Ang Diyos ba ni Baal o ang Diyos ni Yahweh? Di ba? Marami din odds. Nagsisigaw mo siguro. Kaya sabi, mga tao, sang-ayon kami. Sabi dito, sinabi naman ni Elias sa mga propeta ni Baal, sabat kayo ay marami, pumili na kayo ng isang toro at handa ninyo, pagkatapos tawagin ninyo ang iyong Diyos. Ngunit huwag ninyong sisigdihan ang apoy. Diba? Meron silang condition. Kung Diyos talaga niyo, huwag mo sisigdihan ang apoy. O kahoy, sorry. Kinuha nga nila ang isa sa mga toro at hinanda ito. Mula umaga hanggang tanghali, tinawag nila si Baal. Baal, Baal, pakinggan mo kami. Sigaw nila. Samantalang pasayaw-saya sa paligid ng altar na itinay nila, ngunit walang sumagot. Bakit din sa akin ganyan? Kasi dati ito ang Katoliko. Napakatayin ko namin Diyos na sinasalita. Dumating din sa punto na sumasabi pa ako kapag may libon, kapag kasi libon, di ba? May pasasabi pagkatapos yung pahit-pahit nyo, pagkatapos ko, di ba? Pumupulat punta ka sa ibang church, di ba? Tapos pumupunas-punas ka pa. Yes, duman tayo sa ganyan punto. Pero yung sinasamba natin patay. Di ba? Ngayon, nagkatanghalian na hinamag na sila ni Elias. O, di ba? Kapag ordis, di ba di ba? Hinamag ni Elias niya, sabi niya, lakasan pa ninyo. Sarkasa po yan na salita. Lakasan ninyo. Isa siyang Diyos, di ba? Baka nagbulay-bulay pa siya o kayo nasa palikuran, di ba? Imagine niyo siya na si Elias, naiinsulto siya. Bakit siya naiinsulto? Kasi alam niya na makapangyarihan sa kanya, sinasamba. Di ba? Lakasan pa ninyo, isa siyang Diyos, di ba? Baka nagbubulay-bulay pa siya o kayo nasa palikuran. O baka naman, may pinuntahan lang. O baka natutulog kaya kailangang isiin. Di ba ganyan, di ba? Kung ikaw, baka busy. Kapag tinatawag baka yung baka lang load. Di ba? Pero nang nilakasan ng kanilang sigaw, hiniwaan pa nila ang kanilang mga sarili sa magitan ng kutsilyo at punyal. Tunang kanilang kaugalian hanggang sa maging duguan sila. Imagine yun, di ba? Kasi desperado na sila, kasi matatalo kasi maraming tao kasi tumitingin eh. Imagine niyo si Elias ispagsara niya. Pero maraming propeta si Baal. Di ba? Kaya ginawa na nila lahat. Pag kasi ginawa na niya pulaing. Ginawa na nila lahat ng mga kaya nila para tawagin si Baal. Pero patuloy sila ng sigawan ng umulan. Siguro talagang manikat malakat siguro po sila. Hanggang inabot sila ng hapon, ngunit wala pa rin tinig o anumang sagot. Ngayon, turn na naman ni Elias. Ano kaya gagawin niya? Kasi tapos na yung turn ni prophet pa, sumayaw, umulan. Kumuha siya ng 12 bato, katumbas ang pila ng mga lipi ni Jacob, at binigyan ni Yahweh ng pangalang Israel. Ang mga bato ginawa niyang altar para kay Yahweh. Pinaligiran niya yun ng isang kanal. Okay, kanal pa na maaaring maglaman ng 2 balding tubig. Isinalasan niya ang mga kahoy. Kinatay ang toro ay binatong sa kahoy. Pagkatapos sinabi niya, kumuha kayo ng 4 na bangang tubig at ibuhos sa hotdog sa kahoy. Ganun na ang ginawa nila. Buhusan pa ninyo, sabi ni Elias. At binuhusan nila. Isa pang buhos, utos ni Elias. 3 beses nila itong binuhusan ng hotdog hanggang sa umagos ang tubig sa paligid ng altar na umagos sa kanal. Imagine ninyo, kung ordinaryong tao, di ba, yung kanal, natong tubig, tapos may kahoy. Sa palagay nyo, kung lalagyan na apoy pa? Hindi, kasi basa-basa na yung kahoy. Di ba? Pinakita niya sa tao kasi, di ba? Kung gagamit ko sa knowledge ko ng pinag tao, lalagyan ng tubig yung kahoy. Siyempre, paano siya maapoy? Hindi talaga pwede. Di ba? Kasi basa talaga siya.
Matatayo din nyo yan na kapag nagluluto kayo, kapag basa, uling kayo, gawin mo ang tagal maluluto. Diba? Okay, next slide. Nagkaroon ng hapon na siya yung oras ng paghandog, tumayo si Elias sa harap ng altar, analangin. Ito yung panalangin niya. Yahweh, Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Patunayan po ninyo ngayon, tagang kayo ang Diyos ng Israel, at ako inyong alingkod. At ginawa ko ang lahat ng ito sa ito ang yung utos. Di ba napakasunurin niya, di ba? Pakinggan po ninyo ako, Yahweh, upang malaman ng bayan ito na kayo lang ang Diyos at nais ninyo silang magbalik loob. Diba? Yung word na magbalik loob at ikilalanin siya ng Diyos at wala na iba. Kasi ang tao kasi, kapag hindi siya naniniwala, kapag hindi niya ito nakita, ipinakita ng Diyos sa kapangyarihan niya sa magitan ni Elias para maniwala ang mga tao ang magbalik loob sila kay Yahweh. Kaya sa panahon kasi ni Elias, hindi lang si Baal ang Diyos-Diyosan, napakadami. Diba? Kasi, pala nyo, doon di nagpapapa ng apoy si Yahweh at inupo ang handog, ang kahoy at ang bato. Diba? Ang kahoy at ang mga bato sa lupa sa paligid. Pati ang tubig sa kanalan ng tuyo. Imagine niyo, hindi lang kahoy, pati bato, pati tubig. Diba? Na tuyo. Ganon makapangyarihan ang Diyos na sinasamba ni Elias, na sinasamba natin hanggang ngayon. Kaya palapakan natin ang Diyos na buhay. Okay? Una, created endless food. Pangalawa, restore na. Pangatlo, kinalaban niya ang Diyos, ay yung Diyos-Diyosan na si Baal. Yung pang-apat. Okay, pang-apat na po tayo. Brought back the rain. Siguro yung pinalangin niya na hindi uulan. Ito naman, babalik na yung ulan. Ganun, imagine nyo, kung ordinary yung tao, di ba? Mananalangin ka ng ganun. Pero si Elias talaga, grabe talaga yung prayer niya sa Panginoon. Sabi dito, sinabi ni Elias kay Ahab, lumakad ka na, maaari ka nang kumain at uminom. Narinig ko na ang pagbuhos ng ulan. Samantalang si Ahab ay kumakain at umiinom. Umakyat si Elias sa talugtong ng bundok, Carmel, at sumusog sa lupa. Sinabi niya sa kanyang utusan, umakyat ka at tanawin mo ang dagat. Umakyat ang utusan, tumanaw sa dagat. Wala po kaming nakita anuman. Wika ng utusan. 7 beses upang gawin ang sinabi ko, utos ni Elias. Imagine niyo, hindi pa rin nagduda si Elias eh. Kasi 7 beses na inutusan. Diba? Kasi naniniwala pa rin si Elijah o si Elias na tutugunin siya ng Diyos. Kaya minsan kapag nanalangin tayo, bakit mo hindi pa ko pinapagkaya sa prayer ko? Sinusunod naman ako. Huwag ganun. Ang Diyos na mismo ang nakakalam ng puso. Kung ito ba ay kalooban mo, pray. Minsan kasi may mga prayer tayo na bakit hindi binibigay ng Panginoon. Siguro hindi baka di may own opinion, baka makakasira ito ng pananampalataya. May mga tao kasi na kapag na-receive na yung prayer nila sa Panginoon, imbis na di na sila bumabalik sa Panginoon. Nakakalungkot man isipin na, sabi nga ni Brother Rizal, ano bang gusto mo sa Panginoon? Ginhawa lang ka. Normal sa isang mananampalataya na sumusunod sa Panginoon na merong pagsubok yan. May mga problema na daranas upang sagad ang pananampalataya mo sa Kanya ay tumibay. Kasi kapag wala kang hindi ka susubukin ng Panginoon ng mga problema, hindi tatatag ang Panginoon. Ay di kita rin katatatag. Amen? Sabi dito si Kapitong Pagtanaw, napasigaw ang utusan na may nakita po akong ulam kasi laki ng pala na tumataas mula sa dagat. Magmadali ka, sabi ni Ian. Sabihin mo kay Ahab na ihanda ang kanyang karwahe at umuwi na agad. Baka siya hindi makaalis dahil sa ulan. Hindi nagtagalan ng dilim, ang langit sa kapal ng lupa, lumakas ang hangin at biglang bumuhos ang malakas na ulan. Diba? Kung pinalangin ni Elias na huwag umulan, pinalangin din niya na babalik ulan. Nangyari sa kapangyarihan ng Diyos na kanyang sinasamba. Okay, pang-5.
live under a death sentence. Papatay naman din siya. Sa 1 King chapter 19 verse 1 to 4, sinabi ni Haring Ahab sa kanyang asawang si Jezebel, ang lahat ng ginawa ni Elias at kung paano pinatay ni Elias ang lahat ng mga propeta ni Baal. Kaya nagpadala si Jezebel ang suko upang sabihin kay Elias, patayin sana ko ng mga Diyos kung hindi ko gagawin sa iyo ganito ring oras ang ginawa mo sa mga propeta. Natakot si Elias na mamatay. Kaya umalis siya at nagpunta sa Beersheba, sa lupin ng Juda, kasama ang kanyang utusan. Iniwan niya roon ng kanyang utusan. Imagine niyo, di ba? Bilang isang Christian na sumusunod sa Panginoon, ngayon hindi na death sentence sa ngayon eh. Mga words na, mga salita na hindi mo gusto marinig sasabihin sa'yo, na sumusunod sa Panginoon. Kasi papatay na siya eh. Kinatakot din. Bilang isang normal na tao, siyempre natakot siya kasi papatayin siya. Sa panahon kasi ngayon, di ba, nananampalataya ka, Kristiyano yan. Iba yung tingin ko sa mga born again, to be honest. Iba yung tingin ko sa kanila. Ano ba ibig mo sa ibang tingin? Bakit ganyan sila madala? Bakit ganyan sila, very energetic? May mali pa sa kanila. Pero sabi ko ngayon lahat ng sinabi ko sa kanila, bumalik sa akin kasi. Diba? Kaya huwag po tayo magsasalita ng patapos. Diba? Sa panahon na mag-imagine sa Afghanistan, diba? Yung mga Christian tinutugis ng mga Taliban. Pinapatay sila. Napakatindi na kasi, parang dito sa panahon kasi ngayon, matira-matibay. Matitira ka lang kung naniniwala ka sa Panginoon. May matira-matibay na kasi ngayon eh. Sabi niya ni Brother Lester kanina, di ba, anong use ng pera mo ngayon kung hindi ka tatanggapin ng hospital? Ngayon, napakayaman itang tao, wala nang silbi ngayon. Yung kotse niya na branded. Yung iba, di ko na sinalata, yung napakadaling kotse niya. Hindi siya makalabas. Hindi siya makalibot kasi, di ba, kapag kotse punta ka sa Manila, kung gusto mo ngayon, at the vicinity lang na dito, di ba? Yung alahas mo, nakanda ang dami-dami. Naninilaw ka nga sa dami ng alahas mo. Pero hindi mo masyadong masaot kasi hindi ka makakalabas. Kung lalabas ka, imagine lalabas ka, maraming nangihirap na kalalakas ka, tsak, maraming matatitingin sa'yo. Di ba? Yes! E ngayon, sa panahon kasi ngayon, dahil sa hirap ng buhay, una, huwag mong kalimutan ng Diyos. Pangalawa, masaya ka na sa buhay mo ngayon. Kasi hindi mo alam kailan ka mamamatay. Ang ngayon, ang palaman ng buhay ngayon, maging masaya. Nakasama mo ang Diyos. Ang paano masaya ka lang wala ang Diyos, yung saya mo ano lang eh, happiness lang yan, hindi joy. Iba kasi yung joy sa happiness eh. Masaya ka lang, pero kung kasalanan. Kaya ngayon kung Kristyano ka, may ka problema, pero may joy ka pa rin. Bakit? Alam mo, ng Diyos na sinasambol mo, hindi ka niya iiwan. Kaya may problema ka. Kaya palapakan natin ang Diyos sa isa. Yung lead alilada sentence, diba? Dinaranasan niya kasi sumusunod siya. Pero sa atin, marami din problema natin sa buhay natin, pero huwag tayo mag-alala. Kasama natin ang Diyos. Diba? Kasama natin ang Diyos, di ako maluluko, di ako matatakot. Diba? Dumaan man ako sa ilog, di ako maluluko. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunod. Dahil kasama ko ang Diyos. Diba? Pero kung kasama natin ang Diyos, diba? Yes, bilang isang normal na tao, syempre dumating tayo sa mga problema. Naranasan din yan ni Elias, yung pang-anim. Next slide. Suffer from depression. Imagine niyo, matindi na yung pananampalataya ni Elias. Bakit kaya nag-suffer pa rin siya ng depression? Kasi tao pa rin siya, nasa flesh pa rin kasi siya. Sabi dito, at mag-isang pumunta sa ilan. Pagkatapos ng maghapong paglalakad, ay naupo siya sa dilim ng isang puno at ang dami ng ganito. Yahweh, kuhin na po ninyo ako. Ako po'y nahirapan na. Mabuti pa po mamatay na ako. Imagine mo, di ba? Nanalangin siya sa Panginoon na ganyan. Lord, kunin mo na ang buhay ko. Kasi si Elijah din, kasi siyempre sa dami ng pagsudumating sa kanya, siyempre dumating sa depression. Kaya yung pananampalataya, siyempre normal na sa tao, nakakaroon sa depression o stress. Natapos si Elias na mamatay kaya umalis siya sa nagpunta sa Beersheba sa lupain ng Juda
kasama ang kanyang utusan. Iniwan niya rin ang kanyang utusan at mga isang pumunta sa ilang pagkatapos maghapon maglalakad, naupo siya, nauli po. Naupo siya sa ligid ng isang puno ng langit ng ganito, Yahweh, kunin po ninyo ako po'y hirap-hirap na, mabuti pa mamatay na po. Basta sa panahon ngayon, Lord, ang dami pong problema. Yung isang sa TV, kung napanood niyo po, yung isang tatay, depression. Pinatay niya kanya mga anak, mas sumunod pinatay ng kanyang sarili. Nawala siya ng trabaho. Ngayon sabi mo nga napakatinding depression. O sabi, okay lang siya? Hindi. Kailangan mo siya kumustahin. Huwag mo sabi, okay lang siya, hindi. Alam po ninyo, sa panahon kasi ngayon, marami na de-depress. Marami na stress dahil sa problema. Nawala ng trabaho. Nawala ng pagkakakitaan. Siyempre, kapag pamilyado ka, may kakainan ako. Ano yung pang-araw-araw? Kasi maraming isip na yan. Pero kung sasabi mo, Lord, wala man akong trabaho, pinabahala na yun. Sa Diyos ko na lang. Makapagyari na kasi. Dahil sabi ko, marami yung depression, nakakalungkod na isipin na marami ng pagpakamatay. Ang pagpapakamatay ngayon, hindi matanda. Pati bata pa rin kayo, kabataan. Kaya ngayon, kapag dumarata sa depression, siyempre, saan tayo lalapit? Sa Panginoon. Malayo kayo. At gagamit ang Panginoon ng instrumento para yung depression mawala. Sino gagamitin niya? Yung anak mo, asawa mo. Diba? Oo, tama na yan! Diba? Papa, pusta na. Gagamit ng Panginoon. Kasi hindi makikita ang Diyos. Hindi mo siya nakikita, pero gagamit siya ng instrumento para yung problema mo masolve. Ganon kabuti ang Diyos. Okay? Nagsuffer siya ng death sentence, nagsuffer siya ng depression. Siyempre, ang Diyos nandiyan. Kasi nga, feed by an angel. Ito yung imagine mo, no? Pinakain ka ng anghel. Pagkatapos na ikaw siya natulog, huwag dumating ang isang anghel. Kinalabit siya. Imagine mo, kinalabit siya. Ito, sabi, gising na, kumain na. Naglalaping ang Diyos na. Siyempre, kapag may problema ka, hindi ka lalapingin ng Diyos, di ba? Sabi niya, kinalabit siya. Diba? Gising na, at kumain ka. Nang siya lumingon, nakita niyang may ulunan ang isang tinapi at niluto sa ibabaw ng mainit na bato at tubig sa isang lalagyan. Kumain nga siya at uminom, pagkatapos siya ay nahiga muli. Diba? Another, ngunit bumalik ang anghel. Inisip siya muli. At sinabi, kumain ka at kumain. Ganun ka kumain ng Diyos, di ba? Napakahaba pa ang lalakarin mo. Kumain nga siya muli at uminom. At pagkain niyo'y nagbigay sa kanyang sapat na lakas upang maglakbay 40 araw, 40 gabi hanggang sa Sinai ang bundok ng Diyos. Mahal na mahal siya ng Diyos, di ba? Kasi pinakain siya. At ang mismo nagpakain sa kanya. At kinalapit pa siya ang kanya. Parang siyempre kapag napagod na siya, na-depress na rin si Elijah, siyempre, i-comfort naman ni Lord. Si Lord, nagko-comfort sa mga anak niya. Di kapag may problema umiyak ka, kapag umiyak ko sa kanya, nabawasan. Kasi kinumfort ka ni Lord. Hindi mo na napansin pero kinumfort ka ni Lord. Kaya kung tatami ng problema natin, financial mga ano man dyan, comfort ka ni Lord. Basta number 1, purihin siya at magtiwala ka sa kanya. Okay? And last, recruited Elisha. Bakit last na i-recruited Elisha? Sa 1 King chapter 19, verse 19 to 21, umalis si Elias, ang natagpuan niya si Eliseo na nag-araro. 12 pares at toro ang ginamit niya, ang kagapay niya ng uling pares. Pagdaan ni Elias sa tapat ni Eliseo, inalis ni Elias ang kanyang balaban at ibinalaban kay Eliseo. Iniwan naman ni Eliseo ang mga toro at mumawal kay Elias at nakiusap, magpapaalam mo muna ako sa namatinan. At pagkatapos sa isaw ko sa inyo. Sumagot naman si Elias, sige, uwi ka muna. Uwi nga si Eliseo
Nagpatay siya ng isang turo iniluto. Ginamit niya ang paggato ang mga pamatong, ang mga araro at pinakain niya ito sa mga tao sumunod kay Elias at naging ko nito. Bakit sinabing kumuha siya ng recruiter? Siyempre para may gamitin ulit ng Panginoon. Kasi mamamatay tayo. Diba? Siyempre yung pisya, halimbawa lang po, minitinitrain siya. Kasi hindi habang buhay-buhay po sila. Para sa ganon, hanggang hindi pa dumating ang Panginoon, meron pa rin na magsasabi ng salita ng Panginoon sa mga tao. Kaya hindi iniwan ng Panginoon na luhaan kasi nirecute pa rin niya si Elias. Well, Elisha. Kaya tayo siguro sa church, di ba, si Bishop nagtitrain sila mga pastor. Di ba? Para sa ganun, hindi habang buhay-buhay si Bishop nagtuturo sa atin. Kaya pinapanalangin natin si Bishop yung lakas ng kanon habang ng buhay para makarinig po tayo ng salita ng Panginoon at sumunod sa akin sa Panginoon. Di ba? Na-acquire natin ang panampalataya sa Panginoon. At doon mo malaman, ito pala. Kasi kung pinapasa mo, walang natuturo sa understanding mo, hindi mo intindihan. Kaya ako, kapag pinapasa ko lang ito at walang Holy Spirit, at walang natuturo, hindi ko maintindihan. Kasi dahil sa sarili mo lang kasi, hindi mo intindihan eh. Siyempre kailangan mo kayo ng Holy Spirit, pero mas maganda pa rin na meron talagang nagtuturo sa'yo ng salita ng Diyos. Ay, ito pala. Parang teacher din yan, di ba? Estudyante, di ba? Kapag tinuay na gets ko. Di ba? Okay. At yun po yung 8. Recap lang po natin, bakit extraordinary yung life ni Elijah. Siyempre, una, created endless wood. Pangalawa, restore life. Pangalawa, destroy the prophet of Baal. Number 4, brought back the rain. Panglima, live under death sentence. Number 6, suffer from depression. Number 7, feed by the angel. And number 8, recruit Elisha. Ang napakatindi din. Kasi si Elisha kasi, may hiniling siya kasi na gusto niya yung balapal. Di ba? Ito na yung next one. Telepon, next one. Meron pang pang-8. Elijah, no ordinary death. Ito na yung ordinary death naman sa kanya. Mabasa na 2 Kings, chapter 2, verse 9. Bilisan ko na lang po. Pagkatawin nila, sinabi ni Elias, sabi mo sa akin kung anong ibig mong gawin para sa iyo bago kunin. Sumagot si Eliseo, ng successor niya. Kung maaari pamana niyo sa akin ang dalawang bahagi ng kapapalitan. Double portion. Di ba? Imagine ninyo, sinabi niya, mabigat ang hinihingi mo. Gayunman, kapag nakita mo kinuha mangyari ang aking kaibigan mo, kapag hindi mo makakamit ang hinihingi mo, patuloy sila nag-usap habang naglalakad, walang ano na yung pumaging nasa kanila isang karway apoy na hilad ng kabayong apoy. Nagkahiwalay sila at si Elias inakyat sa langit sa magitan ng ibu-ibo. Alam po niyo sabi kong balabal. Alam mo, napakatindi po yung balabal. Kasi yung niya, nahiwa po yung tubig. Napakalasun pero nakuha pa rin ni Eliseo yung balabal. Pero mas matindi si Eliseo kasi si Eliseo kasi kalbo siya. May nangalayas mga kabataan. Ano nangyari? Kalbo sabi niya. Ano nangyari sa mga kabataan may lumabas na oso at kinain niyo ng lahat sa kanyang mga kabataan? Imagine niyo. Kaya nabasa ko dito, wag nating lalangkitin ang anak ng Diyos. Mas lalo, sabi nga, peculiar siya sa paningin ng Diyos. Kapag espesyal siya sa paningin ng Diyos, huwag mo siyang lalangkitin. Huwag mo siyang sasaktan. Kasi mahal siya ng Diyos. Diba? Kaya nung namatay si Elijah, hindi siya ordinary kasi kinuha siya eh. Diba? Sabi, patuloy siya ng walang ano na ipamagkit sa kanilang isang karway apoy na hindan ng kapay apoy naghiwalay nga sila kaya sa langit sa magitan ng ipong. Hindi siya nakaranas ng kamatayan, physical. Diba? Kinuha siya ng ipong. At hindi, siguro yung talaga reward kay Elijah. Kasi napaka-masunurin yung propeta sa Panginoon. In conclusion, Elijah, the Lord is my God. In all my ways, acknowledge Him. Ano yung siyang sa Tagalog po, sa lahat na yung gawain, siya ang alalahan upang ikay patubayan sa inyong tatahakin.
Kaya nga sa ginagawa po natin, syempre, acknowledge ang ating Panginoon sa Kristo. Na siya lamang ang dapat nating sambahin at wala nang iba. Wala po ng papuri, masalamin na balik po sa Panginoon. Maraming salamat. Okay?